guys, welcome back to my channel. Kaya susundo ako ng aming pagkanak sa videos ko. Ang kapal po ng yelo. Hindi ko rin ma-imagine mamaya pag sakay na naman ng bata sa stroke. Kunin ko muna yung sa taas. Kukunin ko muna yung sa taas ko. Yung si kuya muna kukunin ko. Yan. Ano kasi nasa second floor si kuya. Yung isa, maliit. Nasaan siya? First floor. Hello, baby. Hi. Hello. Bakit? Hindi ko naman na yan, Dad. Gamit mo na. Hello. Hi. Ano ilagay mo na, anak? Ilagay mo na dyan. Yung mga gamit mo. Pasok mo. Yan. Okay. Ayan. Ayusin mo na. Asan, dalawa na yung marpake mo dyan? Ayusin mo. Yun na. Para maging ano ka, independent. Para maging self-standing. Ayusin mo to. Ito pa. Ganda. Kilain mo yun. Yeah? Yeah? Kilain mo. Yeah? Yeah? For obli self-standing. Kasi? Yeah? Yeah? Anak. Sige. Dandan. Kuya, Felix done! Dandan, baby. Anong ginawa niyo ngayon, anak? Dandan. Okay. Ay, naglaro kayo sa labas. Very good yan, anak. Kunin mo na yung ano mo. Si Jan, kunin mo na muna yung ano ni Nonay. Ay, yung jacket mo. Jacob. Hello, baby. Hada. Wa Cedric.
Get a baby. Si Jan. Si Jan is out hade. Anak, ayusin mo anak. Anak, ito anak. Si Jan. Si Jan, anak mo na yung ano. Ikunin mo na yung ito. Ayan. Para marunong ka na. Okay, tapos ito natin mo. Para sinunay mo paglabas. Siya naman ang... Okay. Man. Ito anak. Marunong ka na baga? Come na. Oh. Oh, poor baby. Come na. Anak, magbihis na anak. Come na. Bihis ka na yakin na. Come na anak. Come na. What do you think you dog, baby? What are you? Yunus? Also? Ay, si ako? Terle kami ako? Kami ako? Ha? Ay. Sige na, magbibisa tayo na. Pauwi na tayo. Si John. Cedric, inasakumin. Ay, anak, kunin mo kayo ano nyo. Anak, kunin mo kayo ano niya. Have carnival. Pwede ba, baby? Yeah. Pwede ba lang? Anak, sit. Anak, come on. Marami na, anak. Oy. Good. Yunus. Kasi Yunus. Kasi Yunus ano? Come na na. Cedric. Yan, Andre baby. Anak. Dali ka. Naiki. Si Jan, i-caster na. Si Jan, i-keyboard. Si Jan, please. Please, si Jan. Come. Yeah. Yeah. Sesod. What there eh? Come na si Jan, mag-ano ka si Jan, maglagay ka ng ano anak sa ulo anak, come na. Si Jan. Come na. Kukunin natin yung banda mo. Come na. Come na lalag. Come na. Kunin natin yung banda mo. Gummy bear. Anak. With the gummy bear. With the gummy. With the gummy bear. The gummy bear. With the gummy bear. With the gummy. With the gummy bear. Pasok. Kukunin natin yung banda mo nila. Asan kaya yan? Dito tayo. Usulikin. Yeah. Naiikita din. Ang dami oh. Hmm? Yan, nandun kukunin ni tata yung ano mo, Barney Bong. Hmm?
Confisc. Confisc. Okay, confisc. Yeah. Anak. Ang ganyan ano, anak? Anak, tingnan mo, di tayo mag-alis oh. Nai-stuck anak ng ano? Ang gulong. Anak, yan my baby. Yan my tatay. Yan my anak. Okay. Huwag mo yan. Yan my. Yan my. Datung. Double pitung. Very good. Di makaalis. Yan ang mahirap pag hindi natatanggal ang ice sa daanan. Yan, masyadong mahirap. Ang bigat. Ha? Naikisan baby. Guys, don't eat the ice. Yeah. Don't eat the snow. Opo. Kasi madumi. Madumi yan, madumi. Yeah, guys. Guys, Remember, don't talk to strangers. And don't open the door to strangers. why? Why? Okay. Here we go. Ay, nako. Kapagod. Wag anak, wag. Wag. Open mo na, nunoy ko. Open mo. Sino yun, anak? Sino yun? Ay, dati ano? Oh, sabutan tatay. Wala. Sil. Dami. Ako, Sid! Uwi na tayo, Sid! Uy. Yung mga baritar ka di ay, sabutan na to. Yeah? Tara. Dali. Ayusin mo yung hugas mo ng kamay mo. Oo.
said. Dali na, anak. Dali na, bilis na. Is er hier nog barnehage? Dali na. Det är färdigt. Tapos na? Om tysta! Okay, sa ka na.